Hindi na baka makawala. Sayang. Wow. Guys, fishing tayo. Ngayon, bibili tayo ng babaonin natin dito ng mga chips saka drinks. Okay guys, bibili tayo. Nandun chips. Nandun yata yung chips kabila eh. Dito. Okay. Okay na to. Isa-isa sana. Ito na muna. At tapos, may tinapay pa tayo. Okay guys. Alis na tayo guys. Hello guys. Guys, punta tayo ng fishing dun sa spot natin sa Apok. At may kasama po tayo. Hello, si Ana May. Hello. Magiging lucky tayo nito mamaya guys. Makakuha tayo ng maraming isda dun. Kaya punta na tayo dun. Tara na guys. O, ano pala yung ating guys, andito na yung Mercedes-Benz natin. Yahoo! You follow me. I follow you. Mag-assemble muna tayo ng ating rod at saka machine para makapag-fishing tayo. Set up muna natin guys. Later that same evening. Happy birthday to you. Hindi siya siya.
Salamat sa mga cake. Yan yan. Salamat yan yan. Okay, blow na. Blow na, blow. Happy birthday! Happy birthday! Pwede na yun. Isa lang muna. Isa-isa. Si ano muna, sino? Sige. Ikaw ka. Picture lang naman. Ganyan Picture para lang. at Sige, take picture. See you next month. Sige, pataas-taas sa baga. Pataas-taas sa gawat gamay. Yeah. Good luck sa imo. Rayuon mo gida. Rayuon mo. Layuon mo, sige. Sige. Yun. Liwata, liwata. Liwata, liwata. Oo. Tanan mo nga persa. Oo. Okay na yan? Or Sige, liwata, liwata. Oo. Nang malayo-rayo, amoy bakuko nga dagko sa malayo. Nami, parigo sa. Chincha. Gusto ko ito nito ah. Sige. Nang tanan mo lang persa, ihabyog. Ihabyog todo. Sige. Naiwan. Liwat. Abre. Abre. Na yan. Tapos amon mo na oh. Amon na. Amon na pagkapot para mahana. Amon na. tapos uwian ko lang. Na tapos ano todo. Kuha siya. O meron? Meron? Oh. Meron? Baka yan na yan? Oo nga, baka nga. Meron talaga? Mabigat? Wala. May nagakagat-kagat ka ina eh. Tuod ka. Diba si may ara? Baba, tiyaga man ginahila ya ka? Oh. Uy! Uy! Meron nga. Kaya sobrang nakahila nga. Naglahog lang mo nagakagat-kagat. Buyanta. Amo ni kagina ipatusok ko tani si imo. Pero dako to ya, dako to. Amo ni lag ko namin isa, dawara ko da man damilya. Good job ka, ngara na ma. Ari ko Diyos ko. Hindi ka, basta matusok ka ron. Panabala. Gusto niya hipon eh. Hipon lang pala eh. Sige, tapon ka. Dapa. Agad-agad kinain eh. A few minutes later. Nagdaan. Sige. Nawala? Hindi na baka makawala. Sayang. Wow! Ano dito ang laki? Wow! Ano kita? Yay! Nakadalawa ka na ta. Mas malaki yung una, no? Oo. Oo. Laki! Good morning guys. Guys, papainit muna tayo ng ating mga pagkain for breakfast. Meron pa tayong pork, grilled pork,
Tapos ito marami guys. Meron tayong squid. Ayan. Guys, maya pag naluto ito, magbe-breakfast na tayo. Nandun tayo makasama natin. Nag-fishing pa sila. Guys, ito po yung nakuha namin ngayong araw. Wala kagabi pala ngayong araw. Makoko. Bata. Yeah. Thank you. Thank you. So time me birthday. Happy birthday to ano may pala. Happy birthday! Yay! Happy birthday! Hi. Hello. Anong masabi mo sa fishing adventure natin? The best. Nag-enjoy ka? Oo. Madami lang naman ako ikuha. Oo, natusok mong crab na marami. No? Oo. Wow. Gusto mo pang ulitin? Sige next week. Next week ulit. Uwi na tayo guys. Ayan mga guys, mga dates. Ganda ng bunga oh. Dami oh. Yan pula. Red na klaseng dates. Doon naman sa kabila. Yellow. Yan. Yellow siya. Ganda. Green pa siya. Kit-kit din oh. Daming bunga. Pero hilaw pa. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,